So ganito talaga guys, karaniwang ginagawa natin guys, pag maglagay tayo ng aircon, nalagyan natin yan ng safety breaker, so safety switch. So, yung gitawag na to o anang masafety ang ato ang load sa ato ang supply. Kaya para pag masafety, kinahanglan, sigurado ta sa atong trabaho sa atong unit. Kaya magpasyon na siya 24 hours. Kung dili safety ang yang supply ang load niya, dili na to makuha ang ato ang accurate na safety precaution sa atong balay, sa atong gitrabaho. So, hello guys, bilis-bilisan na din natin guys kasi bumibilis na yung takbo ng ikot ng pagtakbo. So, ganito na yan guys. So, habang ginagawa ko yan guys, so may taga-camera din ako dyan guys. Yung taga-camera ko, naghiwi-hiwi ng nagka-buli-buli ng yan pag video guys. So, kurugin gayan kamoting guys. So, mauna, nga na ama, resulta sa video guys. So, masyad, putanon pa na ako siya puan guys. Yan ang tarungin pag video guys, mingon din na siya guys. Ay tapusin na, humanain na. Wala na ang video, tapusin na eh. So, pagdana ko sa video guys, ay hindi pa tapos pala guys. Iwanin ko guys hindi naman makisama sa panahon guys, yung panahon naman na nakikisama. Iwan ko ba? Hindi ko maintindihan. So by the process ng pag-install ko guys, dito, so ginagawa ko ng maayos yung trabaho ko guys. So yan, bilisan ko na. So ilalagay ko na yung safety breaker natin, yon. And pagkatapos ko, tinanggal ko naman ulit kasi baliktad yung pagkalagay ko. Iwan ko ba? Bakit nabaliktad yun? Pagtingin ko sa ibabaw, yun pala yun. Kita ko na yan. So, sa ganitong pagtrabaho guys, kailangan safety talaga. So, kahit ano pa ang seguridad ng pagsasama nyo, kailangan nyo pa rin na malagkit na biko para magkaroon kayo ng tamang benepisyo. Ay, joke lang. Ganito pala yung gagawin guys. So, tsaka lang sa pag-install ng mga gawaing electrical. So, bawat unit na kailangan na marami. Ayusin talaga natin gawin natin trabaho kasi yan naman ang nakasalalay sa ating araw-araw na ginagawa. So, humayos yung paggagawa mo. Mayos din yung kita mo. Bibigyan ka naman nila kasi ginagawa mo yung mayos yung trabaho mo. So, bawat electrician guys, kinakailangan natin ang safety procedure. So, sumusunod tayo sa standard na Philippine Electrical Code dahil yan naman ang batayan natin sa ating mga ginagawa. Bawat unit, may calculation yan para sa ating pagtrabaho. So, okay. Bawat system dyan, ginagawa natin na may papel na compute. So, hindi lang pag-iisip o hindi lang pag-i-install yung ginagawa natin. Ginagawa rin natin yung advanced taking na kung ano mangyari, kung ano ang dapat gawin sa mga ganitong mga pag-i-install. So, sa tingin natin ay madali lang i-install. Pero wag natin kalimutan na ang pag-install natin ay kailangan natin ng safety. Sa may-ari, safety sa iyo at safety sa iyong pangailangan. Okay. Bawat electrician na gumagawa nito guys ay may kanya-kanya naman o may sarili namang pag-uunawa. Unit ko kinakailangan natin mag-adjust. Mag-adjust din tayo dahil hindi naman tayo ay perfecto. May mga pangailangan sa mga ganitong gawain na yung may-ari talaga magpo-provide. So, nagsasuggest tayo ng ganyan. Nakabili na. So, ginawa na lang natin ang paraan. So, pag bibigay yung isang unit, so, mabawi tayo sa mga electrical component na makaka-secure ng linya o mga secure ng load ng kurente. So,
Yan talaga ang gawin. Pag ganito, dahil electrical to, magkahamali tayo, wala rang rewind. Yan, sabog talaga.